Punya kadun. Okay, kasama ko si Pare Baldo ngayon. Yan. Si Tatang saka si Lolo Paos. Hindi kita. Bali nagluluto kami guys. Ito pang ano, dinuguan. Yan, pasok tayo dito sa bahay nila, no. Yan. Nagluto kami ng igado. Tay, good morning. Talangkab. Bub. Yan, lalagyan ng mantika guys. Lalagyan ng mantika yung ano, isasayang nating kanin. Expert dyan si Baldo. Pacam. Nakapay-apay pa. Nyetang gudwa. Lalagyan na po ng cornstarch para mas lalo pang lumapot. Wait, pwede na po to. Kaya na lang dyan yung ano, silyasi. Matuyo. Morning Emir, shout out. Agay ka na. Ay pang ano? Ay pang shout out. Shout out. Pwede na. Punya kadun. Amo na sarap. Nakashoes po. Yung Rimar. Nakashoes pa si Senyor. Adusi ka na eh. Kailangan haluin po. Ang pinggan. Kukumutan na guys, kukumutan na. Lolobo po yan, yan. Yan na. Tanggalin ng apoy. Bijay. Masama po yung panahon kasi umaambon na, you know. Saktong ano naman na, luto na yung kanin natin. Lilipat na po sa loob. Umaambon na. Ihawin natin to. Bato. Nay, nahulog yung cellphone boy. Ano noy? Oh, kawawa ko. Ay, putik. Guys, ganda na ng pagkakaluto ng kanin, oh. Pasilip pa lang yan. Oo. Yan. Ito yung pinakapogi sa Tanglagan. Ito yung pinakamagandang ano ko, pamangkin ko. Si Jimma. Oh, sipag pa. Delikado na naman yun guys, yung dala ng Kel. Yan o. Delikado ata Kel. Time check. Ito 7:07. Alas 3 ng madaling araw namin inumpisang ano guys, maghiwa. Pero yung pagkatay alas 5 ata kahapon. Meron pa palang ano dito guys, bungo. Ano? Bungo. Ayun pulit ng kanin. Ito na rin pangiwaras. Ito na magkakali rin. Ano yan, Rol? Anyhow? Anyhow na bato. Anyhow. Anyhow ni stone. Na bato-bato. Mukbang. Yan si lolo namin, Lolo Paos. Pinakamatandang gasmen. Yan, pinakamatandang gasmen. Si Kuya Rolly Calixto. Yan, shout out sa mga kapamilya niya sa ano, Mokag, Calixto family.
Si Tatang. Yan, Durwin. Santinoni. Expert sa ano yan? Expert sa... bilog yan. Ay, ay, ay. Nagsasalang ng inapoy si Tita Nuni. Expert sa mga kakanin yon. Si Nanang. May bagkat ko mo di sa hello. Yan. Santitil. Yung ba yan, te? Ay, Magluluto ni Janice, oh. nagluluto si Minsan dyan. Pansit. Si Ading Ivana. Yan. Tingnan nyo guys, hawig na hawig. Ivana lang. Masarap. Tingin ka, oh. Tingnan nyo guys, parang si Ivana nga. Ibana yung buhok. Yung buhok daw. Nahiya pa. Yan, luto niya yan guys. Gulo pa kami dito, oh. Yan, hinahanda nila yung bang ano. Inanda namin yung mga pagkain. Ito si Pogi. Niya ba siya naganan, te? JR. Si JR. Si Palen. Si Palen. Ayan ni Emerald. Subtitle. Nanalay na dyan. Ganang patay ko. Si Emerald. Emerald! Nalay na dyan. Pusing-pusing. Ito yung ginawa nila kagabi. Emerald, nag-vlog yan. Kakanin. Dali, makita ni papa mo. Dali. Dike. Kuya Toto. Hi Emerald, good morning. Good morning daw, oh. Yan, galing ah. Sample naman dyan. Ay, magaling sa mayote. Magaling sa dance. Sige na. Oh, sample pa lang yan. Oh, TikTokeris. Galing. Oh, with a smile. Oh, yung pit pa daw, yung pit. Yung puwet. Oh, ganda ng posing oh. Paano daw yung pit? Kimbot. Kembat mo. Paano yung kembat mo? Ay, wala. Yung kembat mo na dali. May kimbot. Oh, wow. Sige, giling-giling pa, giling-giling. Giling-giling. Oh. Sige na. Oh, galing. Papa mo din eh. Hindi Balan. Ang ganda lang ni Balan, tinan mo. Sige na, pakita natin kay Papa. Oh, giling mo na. Giling-giling. Giling-giling. Wow. Ang galing naman. Oh, may mga paganon-ganon pa. Sige pa, Miral. Oh, i-split pa yan. Split pa. Ang muna yan. Oh, di smile ah. Oh, sabay smile. Smile. Yun, ang pogi pa. Magaling pang sumayaw yan. Magaling pa. Magaling pang kumanta. Sample nga. Kanta na. Daytan. Ano kanta mo, Daytan. Yung Watermelon daw. Watermelon. Watermelon, watermelon, papaya, Wow. papaya. Oh. Paghalo-halo. In. Fruit salad, fruit salad. Yay! Ang galing! Ang galing! Napagaling! Bravo. Ito naman si... Oh, talent naman! Mamaya sa iyo ng Buddha. Ay, salad ako ng damdaman. Salad ah. Yan, yung mga pamangkin ko yan guys. Ayan. Bale, ngayong araw po, sineselebrate namin yung 1 year death anniversary ng pinsan namin. Yan. Si Insan Jin. Saka yung baby niya. Kasi yun nga po. Bale, bukas pa dapat yung 1 year, kaya lang in advance ng isang araw dahil sa pamahiin. Pupunta na po kaming sementeryo. Ito na. Ay, umras. Let's go. Bye-bye. Bale. Tangas talaga ni Palen. Kambal. Okay, dito na po tayo. Ang sa dalo sa ni Jima. Andan sa dalo sa anin. Kaya mo sa magjajan juno ganyo. Kung papapintasin na bitbigyan na nito pugaya. Ngayon, syempre hindi. Nakargrigat ako. Ikaw pa. Kita natin ngipon nga ko. Ito guys, yung naiwan ni Insan. Pogi niyang anak. Ito, kapatid niya, si Jilmar.
Kaya na to, kay Lolo Robin. Robert, kinakawa Tuwason. natin ang gamit na hindi na Awatimbay nga taga-kwa? Apay ita mo tipay ka mapakandana na? Yaani. Mahangin. Walang tiro dyan. At yung mga udarangin, Espiritu Santo, niya natin, Santa Maria Magdalena, nagtuturay, pinagturay ng lahat. Mayroon sa siguro, kitay kat na itanay. Mulog diyan lagi tinatay. Nagungar, iwaitungal lang. Mulit sa dilangin, kat itutugaw, timakanawan, pagkanama, manakabalin abin. Pagkapuntos ka diyan, mayroon po, kanagkikibiyag, kalagi tinatay. Mamadak, Espiritu Santo, pagkit na sa Santa Iglesia, Católica, pinagpilinan na di pinakapakawan ng ipagbaso sa tanto at panabuhan, pinagpinagungar ng kanayang ngawan ang gana. Ave Maria Purísima, Ave Maria Purísima, Ave Maria Purísima, ikinalagan ng mga tanti anak, and Espiritu Santo. Amen. Tapos na yung ano, dasal, kay Insal. Gaanan ko lang si nanang ko. Gaanan natin si Nang Bakit guys. Saka si Insan Kuya, si Uncle Mong, si Uncle B, si Lolo Erming. Ito sila, yung pinsan ko. Si Kuya Jay. Yan, saka si Uncle Mong. Lolo Ermo Joseph. Si ano, si Joseph. Uncle Mong, si Nanang, Santa LB. Yan. Yan lang ulit nakadalaw. Kamag-anak po namin lahat yan. Kibol, Salvador, Santa Ason. Ayan, okay po. Next time. Nadalaw po ako dito. Hindi nagmamadali. Agkapunto sa Diyay, may mga po, tagalitin ng bibiyag, kinakadalitin. Pamati kami, Espiritu Santo, pagkalitan sa Pagkalitan. tawagan yan. Wala pa naman tawagan ko. Patawa ka dun. Sila magpagang. Ave Maria Purísima, Ave Maria Purísima, Ave Maria Purísima, ikinagalaga ang mga kati anak, at Espiritu Santo. Amen. Okay po, kainan na. Pogi, si Pogi. Hi. Alright, si Palen, pangas, Palen. Si Pogi. Doon, kuya. Si Insan Ibanaw. Apay pansit lang si Dam. Kanam. JR. Oh, ito lang doon ni ading JR oh. Kaya mo? JR. Panganta yun. Ay. Yang tira yang. Glabay ka. Lah, glabay ka, mabaig ka malangot. Ako, maglaw ni bilbilang na mga giras niya ko mo eh.
Awan mo di mo na tayo. Apa bilang mo aja nagbanang wala. Sarap.